Guys, nakita ko na may tumutubo na ganito. Ayan, kaya hinukay ko siya at ililipat natin sa indoor. Ayan, lagyan natin sa balcony. Ayan, ilipat natin guys. Dito, lakad-lakad tayo. Pasok tayo sa aming balkonahe. Ayan, yung timba ko na may lamang tubig. Ayan. Ayan, dito natin siya ilalagay guys. Ayan dyan. Kasi naka-ready naman na itong paso at may lupa na siya. Ayan. Yung nakita. Nakita niya naman galing doon sa labas. Ito. Ganyan lang. Ayan siya. Ayan. Hindi ako sure kung ano ito guys, kung caladium ba o symbolium. Kaya tingnan natin pag lumaki. Kasi tumubo lang siya doon guys. Ayan. So ito na siya guys, sa kanyang bagong paso. Ayan, hintayin lang ulit natin na lumaki. A few moments later. Ayan guys, nagpalambot lang ako ng karne ng buto-buto ng baboy. Buto-buto sa Tagalog. Napikas na tilingat mo. Ayan. Ito. Para mabilis ang ating pagluluto. Ayan. Pero be careful. Ayan, kailangan natin pasingawin. Ayan na siya. I-check natin kung malambot na siya. Okay, perfect. Lagyan na natin itong gulay. Ayan. Siyempre, unahin natin itong gabi at kamote. Ayan, 1 kilo lang yung ribs guys, pero tignan nyo naman ang gulay, isang katerba. Kasi nga si Mr. hindi masyadong mahilig sa karne. Ayan, sa ano siya, sa gulay siya, more on gulay. Kaya yan, hinaluan ko ng gabi, kamote, tapos okra at sitaw. Yan. Yan. Okay, ayan, palambutin lang natin yan ng saglit, tapos okay na ating pananghalian. Oo, mamay. Ginain na nabanuga. Kung dumatay mga pangal daw. Tapos hindi ibigyo. Ganyan ka na dahil ginatang mo. Sa ukan Ano na ba ginatang mo? Ginatang ko man siya. Kasunod din ni bakit ko nga nabayagin. Paging talagtaron din. kaya tayo sa tayo. Dito mo sa pay. Paging basketball ko, may Pasit ka yan. basketball. Parang si Jay. Atin tag nga rin. Luwa na rin. Yan, basta. Matang na ka. Sinilas. Chinesas man. Sinilas. Christian. Nakadumakan ka. Diba, isa ito. Gini ako. Sila kuman ko yan. Sila kuman. Ulo rin. Lang. 50 ka rin mga may Baratan. na. Hawaiian. Tama ni di siyempre di pustak din nalalay na ni ang pejara niya. Kaya Surti man. Mga pagkakawad dyan ako ba? Mag- Lamig nga kong kay. Sa nagdagos din na palangin niya lalay. Cut lang din na ni-hold mo, hintid mo, parang ganyak. Pasang parang buntog, ma-intercept na pedal niya. Sino ah? Tapos ka nagtaray ka na ka, nag-cut ka junag. Tayo kayo maayon mo ka kasi junag. Aw! Yung nang mali may mapusit mo ka tingin tayo, suga. Mali nga magkataray. Papaul ni sila adi di kalman. Napano di ko na. Naligasak basay. Ano makalusot na, hindi ka nangyari kasi yung style na. Pwede yan na madlaw ko kanyam. Ito, bag mo ka na. Ano, lagyan na yan. Darto dagiti gamon ko. Gamang. Gaman, di mo maamu ka di gamon. Gamang. Adik. Sa tuwan ko. Kasulad na banbanog apo. Pinatrabaho da.
Siya kaya ko kalpas ko naglinis dyan. Terrace, di garden ko. Di balcony. Sarap doon online class ko. Damdaman mangang kami manan. Sa kanila kaya. Nagapaligya man ay. Yan. Tana. September tayo. Ako, creepy. Ayun na. Pasakan mo si Jit. Tayo 3 sa imalan. 12:10. Ti oras na po. Pinang... Damdaman pa nakbiit ijay ko. Diyos ko lang sa ala. Di module di ay buridik ko. Yan. First class of class. First class of class. First class, ano? First day of class. First class of class. First day of class today. Ayan, ng junior high. Tama na ako yung junior high. Ay, tama. Tapos na nga nag-virtual class. Online class. Ayan. Damdaman na po. Kami naman mo kayo. Iwan ko muna itong mga nakasalang guys kasi pupunta kami saglit sa school. Ayan guys, need po natin iwan saglit itong playlist na nakasalang. At kasi pupunta po kami sa school ni Gusto kasi first day na schooling ng junior high ng DepEd. So for the meantime, habang hinihintay natin sa Bunso, bantayan po natin saglit itong mga playlist na nakasalang. Kasi kung minsan po guys, kung hindi ko binabantayan, naghahang po siya. So, ayan, punta lang po kami doon. Si Bunso kasi po yung mag-drive ng motor. Kasi hindi po ako marunong mag-drive ng motor. Ayan, si Mr. naman po kasi may kausap na tao sa labas. At wala po siyang time na samahan ako na para pick upin yung kanyang modules ng aking Bunso. Si Kuya naman is kasalukuyan may online class kaya hindi pwede siyang maistorbo. Ayan, so, ayan guys. See you in a bit. Punta lang po kayo sa isa. Okay, mading! Pila ka ba niyo? Ito yung video ka pa eh. Nag-di school, yung modules mo. Agidip no ka. So, dito na kami guys sa school ng Bunso ko. Ayan, kuhanin na natin saglit yung ano ha. Yung modules.
nakauwi na kami at nakuha ko na yung modules nung bunso ko. So, ito, mamayang gabi daw niya umpisahan kasi nga naglalaro pa siya. Pagbigyan natin kasi first day naman. So, ayan guys. Snack muna tayo guys. Ito, nagpabili ako ng milk tea sa mga bata dyan sa kapitbahay namin. Walking distance lang. Bali dyan lang sa harapan ng bahay namin. Ayan. So, ayan, merienda muna tayo. Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing, and I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more war, and our children will play one day, one day, one day, one day, one day, one day. Start to bounce, we not lose, 'cause we all lose, but they're feed on the souls of the innocent, blood-drenched pavement. Keep on moving, though the water still raging, and in this place you may lose your way, your way. Might drive you crazy, but don't let it slip you away. No way. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds,